mga sisi, so get ready with me dahil pupunta ulit tayo ng Maruyama Park kung saan may snow at today is -7 mga sis. -7, super lamig sa labas. Well, anyway, it's 3 a.m. mga sisi at tulog pa sila. At ako ay nag-aayos na ng face. Syempre, of course, kailangan maganda tayo para aura-aura din tayo sa park, di ba? Souvenir yan eh, di ba? So, this is the continuation a 3-week vacation here at Japan. So, nandito na kami sa Sapporo. So, alam niyo na pag sinabing Sapporo, snow, malamig, ginaw-ginawan, ganun. Ayan. So, yan yung mga ginagamit kong makeup ngayon dito sa Japan. And I really love it. And of course, after this, magkakape ako after this dahil kailangan natin magising-gising dahil alam niyo medyo antok pa ako nito pero 'di ba nakuha ko pang mag-makeup. Oh, 'di ba? Well, anyway, ito yung vanity area ng aming rooms. So, ayan, tatapusin ko lang yung makeup ko and I will be right back. Alright, so yan, pagkatapos ko mag-makeup, tiningnan ko yung bintana, grabe yung mga sisi ito na talagang literal na snowstorm na as in ang kapal na ng niebe or ng snow here at Sapporo. So grabe mga sis, diba? Super duper ang kapal na mga sisi. And we are so excited to go back in the park and explore Sapporo, Japan. And ayun, mag-enjoy lang kasi holiday season. So, ayun, after ko mag-ayos, ready ko yung mga bata at kumain muna kami. So, and ayan, we are ready to go to Maruyama Park again. Super fine talaga ng snow mga sisi, no? Ng snow, grabe, super fine. And ang ganda ng feels dahil ang lamig. Alam mo yung parang talagang nakaka-relax, ganun. Pero ang challenging lang pag nasa ganitong bansa ka is yung winter outfits kasi kailangan magpapatong ka, mag-heat-tech ka, magja-jacket ka. So, yun yung parang kailangan i-add mo sa additional time na gagawin mong magbihis. So, yun, kailangan meron kang oras para doon. Dahil pag lumabas ka nang hindi ka naka-heat-tech or something is wala, as in, giginawin ka ng bongga. Walking in the snow, walking in the snow. Ayan na mga sis, andito na kami. O diba, mas makapal ngayon yung snow. Grabe, as in, nakakatuwa. Alam niyo, pelikula ko lang ito nakikita. Pero grabe, nandito ako in real life. Natatouch ko siya, navi-video ko, dumadampi siya sa aking face. At alam niyo, nakakatuwa na grabe, ang galing-galing talaga ni Lord. Pagdating sa mga creations niya, iba-iba. Grabe, I'm so amazed talaga mga sisi.
O, di ba, ang kapal na ng snow. So, ayan, Mami Sisi niyo. Nag-second coat ako ng lipstick, kaya parang medyo nag-dark, pero bongga, di ba? Aura! Ayan, so super duper. Ang saya ng experience namin dito, kahit alam mo yung puyat-puyatan ako. Di ba? Snow tayo, mga sis. Ayan, I love it so much. Nakakamiss yung ganitong feeling, parang wala kang pinoproblema, bakasyon lang, ganun. Ayan na. So, after this, akit kami doon sa temple. May temple sa taas ng, I think, ng park na to. Ayan, so akit kami. Grabe, mas makapal yung mga snow dito, mga sis. Ay, grabe. Ayan, so akit kami. At alam niyo ba, yung pants ko, actually, tumigas na siya. Nakakatuwa. Pero pag shinake off naman, ayan, nakita niyo, medyo matigas-tigas na yung dulo. Pag shinake off, natatanggal naman. Pero nakakatuwa lang, parang, oh my God. Kapal na ng snow at yung pantalon ko. Grabe, nakakatuwa. As in. Ayan, so andito na kami dun sa taas. Which is, hindi ko na video yung paakit dahil yun nga, naghawak pa kami ng stroller and nagbuhat. Well, anyway, ayan, yung temple. So nice, so clean. Ganda sa feeling, nakaka-relax. Alam mo yun, lalo na tong river na to. Pagbaba namin, ang ganda, diba? Grabe. Ay, para ako nasa postcards. Alam niyo yung mga ganun, yung mga pinapadala sa postcards. Yun, nakakatuwa. So yan, ito yung itsura ng snow that day, and talagang feel na feel namin yung holiday season nung nagpunta kami here sa Sapporo, Japan. Winner na winner. At ito, mga kaibigan, mga zizi ko, gusto ko lang naman mag-aesthetic na video. Pero yung anak ko talaga naman, kung asan ako, andun siya. Ganun. Ayan, so ito na yung pangalawang na-build namin na snowman. Ang cute, diba? Well, anyway, after nyan, kumain kami sa KFC. Yan, bumalik kami sa Hotel Live Max. And ayun, kakain kami ulit dito. And then, aalis ulit. O, diba? So, ayan, galing, diba mga sis? Malinis na ulit siya. Tapos mamaya may snow na naman. Ang galing talaga ng process nila dito. As in, super duper galing. Hindi nila hinaya ang super kumapal yung snow. Kasi pag once na natunaw, madulas siya. Ayan, so, ang dinner naman namin is itong Domino's Pizza sa Sapporo. Yan, grabe, sarap niya mga sisi. Well, anyway, yan, bumaba na kami dahil, ayan na, nag-snowstorm na malapit sa area namin. At yan, tuntua yung asawa ko, I love you. Ayan, so yan siya. Yung, parang lumabas yung pagkabata namin dyan. Well, anyway, ayan ang kalsada, diba? Grabe mga sis. Ay, you know what? Na-realize ko na we are so blessed for what we have, and we are so grateful sa mga taong tumulong sa amin, kay God lalo na, dahil andyan siya lagi at hindi kami pinapabayaan. O, diba? So, yun. Isa to sa mga dream namin ng asawa ko nung college pa kami. Kumbaga, bucket list namin at natupad siya. So, diba? Thank you, Lord. Thank you, Lord, nang talaga. Welcome,
So that is it for today's video mga sisi. I hope you like this video. So please don't forget to give this a thumbs up and comment down below kung napanood nyo na yung Sapporo vlog namin, part 1. And yun, I'll see you in my next video or Japan vlog. Bye!